sabihin na Bicolano. Hello guys, good afternoon sa inyo mga Bicolano, mga viewers ko dyan. Meron tayong pupuntahan na masipag na magtatanim. Punta namin yung lugar niya dito. Napakaganda. Saan ang bahay niya, Mar? Ayun. Ganda dito sa lugar na to. Kasi marami siyang taniman talaga. Ang dami talaga. Yan si Arnel, oh. Lydia! May jeep dito. Ay, tama raw. May basketballan din. Laki ng kahoy. May motor dito na kaya afternoon. Saan? Ay, oo. Grabe ng ubi, oh. Ayan po, mga Kabicolano, ubi. Napakalaki, sarap nito, eh. Ang dami mo dito, kuyang tanim, ah. Tatanim pa nga, eh. Ikaw yung nagtatanim yan? Walang prepare ng mga tanim mo pa, pwede magtanim. Isang beses pa mula. Ang luwag, ano? Ano pangalan ni Kuya? Beer. Bear, si Kuya Bear. Ang sipag mo naman, Kuya. Samahan mo pa rin. Kailangan. Alin mga tanim mo dito? Ayan, magtatanim pa ako ng kwan. Papaya, ubi. Oo. Ayan, mga guyaban. Dati ko ng tanim mo. Ang daming guyaban, ano? Mangga, mangga. Kalaki, no? Ayun, ang daming guyaban, no? Ayun. Ayun. Guyaban, no? Dami. Yung mga kalapati rito, eh. Tara po tayo sa baba. Tara. Yan, sasamahan kami ni Kuya Bear. Saan yung mga taniman niya dito? Kuya Bear, matagal ka na rin dito. Tagal na, no? Hindi, okay lang yung Kuya. Bilib ako sa sipag mo, eh. Ito, yung pula ko yung tatanim. Ay, oo nga, ano? Papaya. Papaya. Wow. Ang ganda naman, punla pa lang yan. Saka mo yan, lulubog, no? Kakalat na. Ayari, napo na to. Pwede pare, pwede na palipat pare. Pwede na. Kanya eh. Ito pa, may uwi pare dito. Ito, handa akong taniman ng luya. Luya yan. Handa ko pala. Pwede na pare, ano? Ito katamtaman, oh. Oo, katamtaman ng palipat. Oo. Kasi pag sobrang taas na, parang na siya. Oo. Ito nga eh, mas maganda ganito eh. Oo. Yung ganito? Oo. Kaya gaano katagal yung magano ng papaya yan, lumaki at magbunga? Yung mga ay mga kalahating taon. Kalahating taon, ano? 6 na buwan to 1 taon. Anim may bunga na? Oo, anim. Pag sa alaga, hindi na siya na lagay siya na arawan. Ano yun, Mari? Binubungkal mo lang wala? Oo, mano-mano yan. Asaro lang, ano? Gandang lupa, no? Oo. Hindi ka sa Bicol, sa Bicol, malaki ang lupa doon eh. Oo, gandang lupa dito. Ayan kasi kaibigan niya ni Umar, si Kuya Bear. At napakasipag niya. Ang dami niyang mga rito, eh. Sa amin din namin si Lydia, oh. Si Lydia, asawa ni Arnel. Kasama ko din si Kuya. Palitan. Ayan, ang daming ubi.
Ayan, ubi oh. Lalaki oh. Lalaki ng ubi oh. Yan pa oh. Grabing ubi na yan. Ang lalaki ng ubi. Kuya, ano, alaya. Oo. Hmm? Ayun pa doon, no? Bi, pakatin mo na, Bi. Sayang. Napunta tayo doon sa kabila na yan, kuya. Maraming kuya, ano? Hmm. Pero pwede na siguro po. Pwede na yung kasama niya. Pwede na dito kasi. Alin kuya? Ayo. Ay. Ay, ito pala, Nel, oh. Kunin mo na, Nel. Pwede na yan. Sabi ni kuya. Kasing ko na. Pwede na kasi. Tumulang pwede na mga ilang araw lang. Hmm. Unang harvest. Unang harvest ni Arnel. Ayan. Si Daddy lang malakas. Ah. Puro ano din pala, no? Prutas. Ito ang laking santol, no? Oo, bangkok ko. Bangkok. Yun nga, may nahihinog na isa eh. Oo. Daming santol, oh. Euro. Oo. Papahanap pa? Papahanap ako mamaya. Oo, may isama ito na sabay pa. Ayan, dito kami sa ano ni Kuya Bear. Hanggang doon. Nagkabigol ka rin? Oo, doon ako pinanganak pero dito ko lumaki ng mga... Ah, sa Bicol ka rin? Si Pukot pala. Mga magulang ko taga rito. Ay, dumayo lang kami doon ng Pukot. Mga anong 19 ka napunta rito? Hindi pa ako napasok na elementary. Tagal na. Dapat ko sa iyo. Hindi ako. Caretaker. Abot lang din sa may mga bakod-bakod na yan. 2 hectares eh. Kita mo na yun, ang 2 hectare sa atin, yung lupa ko pala doon sa Talisay, ilang hektarya yun. Oo. Dapat talaga, marunong mag-alaga din. Kaso lang, pananim doon. Si Lydia. Lydia, hindi kayo naligaw kanina? Dito kami. Oo. Sabi ni Daddy. Oo. Ano sa... Marunong kami ng Tagaytay. Tapos sentro ng Alfonso. Paano mo nakuha dito? Paano mo nakuha? Saan ko punta? Nakalimutan nga yung ano, Yung alam niya lang, Ah. kuya. Yung gasolinahan, tsaka yung kapihan. ay dapat sabi ko. Yan ang inalam. Matagal mo na rin naging kaibigan si ano, Bear. Simula nung ano, yung nag-ano ako dito. Nung lumipat ako. Ah, nandyan na rin siya, no? Tagal na rin pala, no? Tagal na dito. Sa Tagrete yan yata. Mismo. Oo. Pero yung mama yata niya, ano, Bicol. Oo. Ay, yung tatay ba? Yan. Tatay. Tatay. Nakaalam ko tatay, sabi niya. Ganda rin ang pwesto niya dito, eh. Hindi siya magugutom, ano? Andun sa baba, ang daming kamuting kahoy, ah. Doon. Ay, oo, doon sa kabila. Oo, kami doon. Daming kamuting kahoy, eh. Ayun, guys. Pinasyalan namin dito yung kaibigan ni Omar. Ayan, si Kuya Bear. Sipag ni Kuya Bear. Kasama namin si Arnel. Saka si Lydia. Ayan. Buhay probinsya. Ayan si Kuya Bear. Napakabait. Tagal na siya rito. Ayan pala yung luya ni Kuya Bear. Ang dami, oh. Binhi. Ayun, dami. Ayun. No? Binhi niya, no? Ayan. Dami binhi. Baka 10 na yata eh. Lalaki. Yan yung binhi ni Kuya Bear. Kuya Bear, ba't mo nilalagay dito? Para hindi siya matuyo. Ay, Pagkain nakabunto na... Ang dami ko pa ng pananim mo. tutuyo pala yan. Lahat na daw, pananim. Ito pala. Tatanim mo. Tinatambakan lang niya para hindi daw matuyo. Ayan, oh. Hanggang doon. Ang tanim ko nga, nanda ko na. Tatanim niya doon sa kabila. Ay, ito yung tataniman mo. Ay, grabe. Ang lawak, no?
Kailangan magtanim para hindi maghirap sa pera. Kuya, ilan na anak ni misis mo? Ano, 4 yung mga bata namin dyan. 4. Ayaw. Pero Kuya Ber, okay lang yung dagdagan mo pa? Oo, pwede. Kasi masipag ka naman eh. Pagan, oo. Pagan. Sabi ko nga, pag-uwi, dadagdagan pa namin isa. Ito, may pili din dito. Akala nyo, sabi ko lang may pili. Ah, Ayun, o. ay ito. Oo. Ay, yung pili pala yan. 3 puno yan, kaya lang yung lalaki yung isa yun. Ayun. Paano nasabing lalaki? Ayaw mamuha. Tulak-tulak. Ayaw ba yung lalaki? Ang lalaglag. Ano? Yung pili. Ito may laglag oh. Hanap tayo ng laglag. Ano? Ayan, naglag yan. Pili. Pinapilim ko nga sa mga bata, ginawa namin technique. Aming ginawang ano, pili nut. Hindi ito eh, ginagawa ko pili nut. Parang malilit ang ano nito no. Ano siya oh. Laman. Malalaki rin, yung laman. Okay, parang kata doon. Pero Mabigat siya pero malilit ang laman. Daming kuyabano dito. Dami, pag nagbunga yan, pera yan. Ay, pag nagbinog. Oo. Ayun o, malaking guyabano. Ano yun? Tapos sa ko. Sipag din talaga ito ni Kuya Ber. Talagang pag mayroon kang sipag, pag may tiyaga, may nilaga. Tama ba? Yun. Dragon fruit. Ay, nakaganyan pala yan. Bakit yung mga tinatanim sa Manila eh? Ayan, Kapang lang. dragon fruit. Oo. Nakaganyan palang dragon fruit. Ano? Dragon fruit. Positive pa lang kung matagala na. Kasi talaga, ano talaga, siminto. Ay, poste pala. Kala ko katawan ng dragon fruit yan. Piste. Dinaya ko ah. Kaya pala ako Boy, marunong ka maggawa niyan? Ang galing naman. magpunla. Ang daming mga kahoy. Ito yung bahay ni Kuya Ber. Pala magkatay kang kalabaw dito. Ayan. Kumutang kahoy. Kuya Ber, punta ka doon mamaya. Pupunta ako. Kita tayo doon. Oo. Meron pa akong lakata ng kapraso, hindi nalilimisan. Ay, may buwig, baka yung Ayan mo, Kuya Ber, mamaya na lang. babalik kayo dito. Oo. Yung rambutan. Lumaki na pala yung nakatala. Ayan, rambutan yan. Ano rambutan, oh? Lalaki na yung ating tinanim. Kaya nga, lalaki ng bunga. Pang ano yun sa bihon, pang pudpulo. Sa mga Pangkulay. Ay, ano? kaswite. Sweetie. Kaswete. Sa dudol, hindi na kang putlap. Ayan, oh. Para. Ayan ang kamuting kahoy. Dami, oh. Kaswite na pala yung nakaraan. Yun, oh. Laki nga eh. Ito, ano to? May kumukuha Isang dyan. bilyan, wala pa kalaki ng kalakatami. Nalin? Ano yung sininso mo? Malaking buwig. Lalaki na sa ba? Puntahan namin ito mga kabikulan. Malaking buwig na. Ah, Oh, ito yan. Laki. ang laki pala nito. Oh. Ay, oo. Ang laki nga. Pwede na to ah. Ang laki. Pwede mo na itong ibinta. Grabe. Ha? Kakainin mo ba? Grabe. Sarap ito pang pakain sa kalabaw, oh. No? Mas mga ano talaga bibilhin yung mga ganito talaga yung Parang kultur na kaya nga, kasi nasubukan ko yung akin nandun eh. itong lalaki ito, nabili ko sa luya. Oo. Pinagpilit tapos dahil mga kargahan ng mga kalakan. Kaya, paano yan? Ano muna kami? Doon, kita tayo doon mamaya. Oo. Sige. Tara doon. Nakakuha ka ng kalalaki. Oo. Alang oras ba kayo eh? Mamaya pang gabi? Alas, papa ko. Talaga mga alas 4 para sigurado. Baka maya bigla na mo yan. Hindi ko nadala yung buyaman. Kuya Ber, maraming salamat. Mamaya na lang po. Oo. Babalik ka na mamaya. Di ba, Noy? Punta ka doon.
ayan po, maraming salamat sa pag-entertain sa amin ni Kuya Bear sa mga kanyang sariling tahanan. Masipag na si Kuya Bear. Maraming pong salamat. Binigyan kami ng mga saging tsaka kuyabano ni Kuya Bear. Maraming salamat. Bye-bye po, bye-bye.